mas mapapa-aha ka talaga. MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong. Ito na ang tanong. It's the last question of the night. Ito na. Oy, before ko mag-question before mo manawag diha, naka-available na day ang atong bagong reaction videos ni Iza Calzado nga trailer. X sa MTRCB. Rated X daw. Gusto ko mo tanawan nga film pero di ni masalida sa atong mga kasinihan daw. X? Ay! Commercial kay siya, nag-react ko sa iyang trailer na sa akong YouTube channel. Just search Master Poppy or i-search lang diha ang Blizz. Master Poppy Blizz. Katong mga na-starring aning adlaw kaning gabi una sa inyong mga si Mitch, katong mga nakatawag kaganina. Mastaring mo sa YouTube tomorrow kay basin ugma ma-update na nako ni. Wala problema na siya. Please subscribe sa akong channel kay hapit na mo abot og 1 million. Wala lang kulang murag pila na lang ka kuan. 1,000. Yung mga subscribers na ako ni abot nag 200. Para mag 1 million mao ka. Sa mga ambisyon. Ito na mga pamilya ating question. Ito na ang tanong. Ang tanong, sa American football, NFL, pila ka points ang worth sa usa ka touchdown? Pila ka points ang worth sa usa ka touchdown sa NFL or American football? Kinsa nakabuloan na tawag? Hello? No. Hello. Hey. Hello. Kinsa na? Paila. Paira? Nawa kay load, Paira. Hello? Ay, kusog kayong monitor. Hinayin ninyong monitor. Kay kusog ka. Ay, grabe gid kay inyong radyo ba? Hello? Oy. Next na lang kay hinay man ninyong monitor. Hello? Hello. Brad. Gabi. Kusog ra kayo inyong monitor, Brad, ha? Hinay lang. Ayan naman. Okay, salamat. What's your name? Ladin. Ha? Ladin. Lustre? Ladin ako pangalan. Ano sa spelling? Ano sa spelling? D-E-D-E-N. D-E. Didin, nagar, Didin. Kay D-E man. Dapat D-E-D-E-N. D-E. Oo. Dili, D-E. Dili. D-A. D-E-D-E-N. Kami D-A. D-A. Ana. Paminon, basta kay sakto. D. Okay, again. Ano sa time spelling? B-A-D-E-N. A-D-E-N. Ano na siya pag-pronounce kay basin mapungta ni English teacher. Okay, Dadin, taga-asa. Nako diri sa Baungon, Bukidnon. Gala. Mga kwadra ba na mga gwapa-gwapo ng baongon na Oh, mga gapo. Sabot ang kwan. munawag. Makaligo. Ay! Sige, sige. Nakauyab na maka ng mga gwapo diya. Wala ka, uyab na. Halin, no? Pila Ana. answer ni mo, ana? 3. 3 points ang touchdown Oo. sa American football. 3 is... sorry. Tawag balik kung nakailain answer. Kung gusto mo tawag diya, ito na. Hello? Hello? So, Hello, what's your name? tutoy ko.
Tutoy ko? Asa ka mo tutoy? Sa left, sa right? Taga-asa? Salvador. El Salvador. Tutoy ko, unsay answer ni mo, ana? Pilay points ang isa ka touchdown sa American football? 1, 5. 5 is... Wrong. Sorry, Tutoy ko. Wala lang kang girlfriend. Wala sa ako. Oh? Hello, Master. Ayay, kusog kaayo. Ayay. Hello, Master. Oh, kinsa naman po ni. Mugrit na pong kadayon pagkahuman. Correct. Wa ka napulaan sa imong greetings nga. Wala. Okay. Dili mo yung pumapulaan ko. Ano na lang kaning let's give chance to others, ha? Sige. Okay, para ugma na napog kailain para dili suman ang tao sa imo, ha? Sige. Yan. Salamat. Bye-bye. May kuan dia be, ready kay si Mitch ako nang giyatagan og kuan. Nga kasa lang para chance anong ban. Hello. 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 Oy, usog kayo yung monitor. Okay na? Kara, Master Po. Okay, fights. What's your name? Wakidels, Master Po. Wacky Dels! Siya! Si Wacky Dels? Barangay in the Hag. Dels in the hug, yo! Wacky Dels ba? Na-answer diha nga correct? 2 points, Master Po. 2 points! 2 points is... wrong! 2 points! Ay, di ra ni mula pa og 10. Ka points ang isa ka touchdown. Hello? Hello. Hello, what's your name? Dondon. Don from Tagiban? No, Damilag. From Damilag. Laglaag, ha? Bisag asa na. Tagiban, Damilag na. Philips na po. Mana pa niya po, Don? Mana? Damilag. 6! Di ka mahilig, na? Yeah! Lang. Gift ba yan na? Naman kaya asawa Don ba? Nadua. Oh, da. Easy kay. Mo dili man sad mo kuan ana si Duterte, okay ra man sad na sa iya. Kutob. Correct ka, correct. So, unsa imong request Don? Unsay mayo ala. Unsay maayo dere? Kunin mo na ang lahat sa akin. Kana. Kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang aking uban. Tubo ba? Ha? Marinig kasi tubo. Pwede yung mga friends dia, basta na yung hinaw dia, mga silingan dia. Ay lang ko taga Damilag. Mora? Para. Apelido? Adi, taga. Gusto mo sikat dia, basin pwede na nga magkagawa dia Di mata. po. Di mata. Di mata. Ay, da. Kana, kagawa da dayon, di ba? Kay... Yan, di ka gusto mo sikat na lugar daan. Ayan. Kasi ka sa akong papa di, Ni dagan dyan pa kagawad, pildi lang. Lagi, basta sa kwan, di dapit sa may derbisi. Daging. Alam na, your chicks diya ba? Dito, salamat Don. Okay. Uy, napaday ko ikuan sa imo Don. Okay. Kabulo ba ka ng NFL? Yes. Oh, kaning pila man na ka minutes ang ilang kuan isa ka match. Ano mo hindi ko kabalo? 60 minutes. Yes. So every quarter pila? 15. 15 minutes per quarter. Tagpila ang ilang Super Bowl trophy. Million dollars. No, I'm sorry. It's $25,000.
Gamay ra kayo kumpara sa ilang sweldo. Hindi lamang ginang paningkamutan nga madaog na nila. Siya nakahibulong diya. Ano man? Ay, siyempre, garbo. Basta pag nganong Super Bowl matawag na, basta. Ay, siyempre, kasi dako kaya na siya nga kuhan. Libanganan. Good lang ba? I-research ha. Ako nakabalikan na ha. Okay, wala pa na sa atong encyclopedia na butang. Pero pangutanan ako, Oh. nganong football na siya tawag na? Football po ang tawag ana kay gamit man gyapon ang tiil. Lahi man ang basketball kay gamit man ang basket. Diba? Football mo yung Oo. Ang soccer kay all football bangin na siya. Gikan gyud na siya sa kuan sa dito sa South America. Football. Naapod. Itong trabaho? Di na, sa dami. Football. Football? Unsa man? Puto bulang oy. Ah! Sabi apir. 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 Nagulo ka, napoy football sa trabaho. Ayaw trabaho, football. Football ka. Salamat, Don. Naray mong kanta, oh. Kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang aking football.